Matapos malasap ang pinakaunang pagkatalo sa kanyang karera, ay muling dumayo sa bansang Japan itong ating bida na tubong Negros Occidental na si Jay Araquinel alias The Dreamer, muling subukan ang tibay, galing at lakas sa mga banyaga. Napili ang Japan na kilalang baluarte ni The Monster, Naoya Inoue. August 23, 2019, ay lumipad ang Team Raquinel sa Japan para labanan ang kilalang sparmate ni Naoya Inoue. Ito ay ang veterano na sa Sontokan, dating Japanese boxing champion na si Takuya Kogawa. Dedepensaan ni Raquinel sa pangalawang pagkakataon ang titulong Oriental and Pacific Boxing Federation flyweight title sa mga Hapon. 22 anyos pa lang si Raquinel at may kartadang 10 wins, 1 loss at 8 via knockout. Habang 34 years old na ang Hapon at may record na 30 wins, 5 losses, 13 via knockout. Kung record ang pagbabasihan ay talagang sanay na sa bugbugan itong Hapon, dagdag mo pa na naging sparmate siya ni Naoya, pero makikitang mas mataas ang knockout percentage ng Pinoy. Kaya naman inaasahan ng karamihan na isang magandang laban ang makikita sa ibabaw ng lona. At sa mismong laban, bagamat nakaschedule ito sa 12 rounds, ay 8 rounds lang tinapos na agad ni Raquinel ang sparmate ni Naoya Inoue via technical knockout. Si Kogawa ang pangatlong Hapon na sunod-sunod na tinalo at pinabagsak ni Raquinel. Una na niyang tinalo si Kisuk Nakayama noong March 13, 2018 via 9th round knockout at kinuha ang Oriental and Pacific Boxing Federation flyweight title. Pangalawang Hapon na pinabagsak at tinalo ng Pinoy ay si Ishon Kosaka noong May 27, 2018 via 4th round technical knockout. 3-0 ang record ni Jay Araquinel kontra sa mga Hapon at sa mismong baluarte pa nila ginagawa ang laban, pinapahiya lang sila ni Kabayan, kaya naman, marami ang naniniwalang isang future world champion talaga itong si Jay Araquinel. Bukod sa footwork at diskarte sa laban ay malakas din ang mga suntok nito, lalo na ang kaliwang kamao. Muli nating balikan ang dalawa pang Hapon na nakalaban ni Jay Araquinel sa Japan na pinahiya lang niya sa mismong baluarte nila. Ulog mo strike mo. Yun, good. Dagdag mo. Ayaw Yun. lang. Dagdagan mo konti. Timing lang, relax lang. Yan. Tar kita. Sa chan. Tara. Kuya. Yo! Tar kita lang. Target. Okay, isa pa. Tar kita sa ulo. Isa pa, sa ulo, sa kanya, hulog. O ganun. Ayan, huwag dyan. Okay, good. Yo, pikin mo din, biglang hulugan sa chan. Hulog lang sa chan. Sa ulo. Huwag sa ulo. May count. Okay. Oh, yun. Yun, dalawa tatlo. Jab shit hook. Okay. Yun, sige pa. Tuloy. Yan. Yun! Isa pa. Dagdag. Budi ko ulit. Hindi man siya mudagan tayo. Yun. Okay. Hulog sa stretch sa chan. Pa! Isa pa. Yan. Sige. 3, 4. Yun. Pag mag-igo ka, balikin na yun. 1, 2, 3, 4, ha?
Tuloy mo. Ikaw mo. Oh, yan. Dagdagan mo. Isa ka, tataw. Aba, tuloy. Yo, tuloy. Isa pa. Yeah. Tuloy mo. Yan. Isa pa. Yan. Okay. Bang! Hulog straight hulog sa tiyan o sa chest. Yun. Dagdag, hindi porma. Yun, tuloy. Bang, tuloy. Dagdag. Sige lang, dagdagan mo. Sige lang. Paligo. Sige, paligo. Combination. Mahina malakas. Oh, go! Relax lang, ha? Jar, coach. Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe.